kapatid, salamat sa Panginoon sapagkat muli na naman tayong magkakasama ngayon upang patuloy na magbahaginan ng mga aral na nagmumula sa ating Panginoon. Kamusta na ang iyong buhay sa ating Panginoon? At salamat sa Panginoon sapagkat ikaw ay patuloy na tumutugon dito sa ating pag-aaral na ito. At alam ko na ninanais mo rin na magkaroon ng patuloy na pagbabago ng iyong buhay, kaya napakahalaga ng ating mga pinag-aaralan ngayon. Kaya sa iyong pakikinig ngayon sa ating mga aral ay naniniwala ko may magandang gagawin sa iyo ang Panginoon. Ang ating pag-aaralan ngayon ay nandito na tayo sa lesson 4, pagpapatawad, o yung tinatawag nating forgiveness, no? Sapagkat sabi dito sa aklat ng Mateo 6:14-15, sapagkat kung pinapatawad ninyo mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang iba, hindi rin naman patatawarin ang inyong Ama, ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Kaya napakahalaga ng pagpapatawad sa ating kapwa o sa sino man o saan ay nakasakit sa atin. Dapat ay hindi ito nagtatagal sapagkat hindi nagiging maayos ang ating pamumuhay, ang ating damdamin, ang ating kaisipan pagka wala ang pagpapatawad sa atin. At ang isa pa, napakahalaga nito ay ang Diyos ay pinapatawad tayo sapagkat marunong tayo magpatawad sa iba. Kaya nasabi dito sa Ezekiel 36:26 ay bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu, ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Sapagkat nais ng Panginoon na mamuhay tayo ng may kabanalan at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya sa pagitan ng pagpapatawad, binabago ng Panginoon ang ating puso, ang ating damdamin, binibigyan tayo ng kapayapaan ng ating Panginoon para mamuhay tayo na may kaayusan sa ating pang-araw-araw na gawain. Di ba napakasarap na tayo ay maayos ang damdamin natin sa araw-araw para maayos din ang lahat ng ating gagawin. Ang unang tao na maaring hindi mo pa napapatawad ay ang iyong sarili. So tama po ito, totoo po ito, sapagkat maraming mga tao ang kulang sa pagpapatawad sa kanyang sarili kaysa ibang tao. Ayaw nilang patawarin ang kanilang sarili at alamin ang sinasabi ng Diyos. Sapagkat nais ng Panginoon, tayo ay mamuhay ng malayo sa kasalanan. At kung tayo ay matututong magpatawad, ay mamumuhay tayo ng may kabanalan. Sabi sa mga awit 103:12, kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din naman inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Ayan, sabi doon, gayon din niya inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Kaya napakabuti ng ating Panginoon sapagkat sa pamagitan ng ating pagpapakumbaba at pagnanais na may ayos ang ating damdamin ay patuloy namang inaalis ng Panginoon ang ating mga kasalanan. Diba, sa ating pagsisisi, humihingi tayo ng tawad sa Diyos. Ngayon naman ang ninanais ng Panginoon na matuto naman tayong magpatawad. Kung ikaw ay mananampalataya, ikaw ay nilinis at pinatawad na sa iyong mga sala upang paglingkuran, ang Diyos, ang buhay na Diyos sa ating buhay ay hindi niya hahayaan na patuloy nating dalhin ang mga nakaraan na kasalanan sa ating buhay. Ito yung kinakalimutan na niya at nililibing na yung mga nakaraan upang huwag na itong alalahanin. Sapagkat napakahirap nung lagi nating inaalala yung ating mga nakaraan. Ano? Kaya kumisan ay hindi makapagpatawa dahil hindi makalimutan ng mga nakaraan, mga nakasakit sa ating damdamin. Narapat lamang na patawarin ng mga taong nangangailangan ng kapatawaran. Kung ang unang nangangailangan ng kapatawaran ay ang sarili mo, kailangan mong sabihin, Amang Diyos, sa iyong harapan ay pinatatawad ko na ang aking sarili. Ano man ang aking nagawang kasalanan,
alam kong ako'y pinatawad mo na at ito po ay aking tinatanggap. Pinapatawad ko na ang aking sarili. Ayan. Kaya yung anumang mga naging kasalanan o nagawa mo, no, na alam mong hindi nakalulugod sa Diyos, eh, wag mong hayaan na patuloy mong maramdaman yung condemnation. Ano. Kailangan isipin mo lagi na may magagawa ka pa para sa Panginoon. Kaya patawarin natin yung ating mga sarili. Sabi dito sa 1 Juan 3:21, mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budi, makakalapit tayo sa Diyos sa panatag ang ating kalooban. Ayan, di ba ko? Yung wala kang hindi ka nakukonsensya, so maayos ang iyong pakiramdam, ay naniniwala tayo na yung sa paglapit natin sa ating Panginoon ay wala nang hadlang para doon. So malinaw naman na hindi tayo magkakaroon ng pananatili sa kasalanan sa ating buhay at asahan ng kapatawaran. Kailangan natin maging malaya mula sa patuloy na kamalay na kasalanan at paghihimagsik laban sa Diyos. Meron kasi mga tao na sinisisi ang Diyos eh, nang dahil sa pagkamatay ng kanyang mahal sa buhay, paglayo ng kanyang asawa, pagkakaroon ng karamdaman, maging pagwala tayo mga salapi o kulang ang ating mga pangailangan at yung mga lagi nating iniisip na na ito ay para bang ipinagkait sa atin ng Panginoon o sinasadya man o hindi, para bang iniisip nila na ito ay pagkukulang ng Diyos sa atin, kaya nagkakaroon tayo ng dahilan para tayo ay magkaroon ng malalim na pagkagalit. Ano man yung pinagdaanan natin sa buhay, wala po tayong dapat sisihin o dahilan para sisihin ng Diyos at magalit sa Kanya. Hindi po ba? Kailangan mong alisin sa iyong sarili ang paggagalit sa Diyos. Kailangan mong tanungin ang sarili. Ngayon, kapatid, sinisisi mo ba ang Diyos sa mga naging kalagayan mo sa buhay? Ano man ang pinagdaanan mo sa buhay, walang dahilan para sisihin mo ang Diyos. At maaring ang kailangan mong isipin ay ano ba ang aking naging pagkukulang sa ating Panginoon. Ang ikalawang tao na dapat mong patawarin ay ang mga miyembro ng iyong pamilya. Kailangan mong umalis sa anumang hinanakit na nasa iyong puso, na lalo na sa mga taong malapit sa iyo. Sa asawang lalaki o sa asawang babae, sa mga anak, sa mga magulang, o maaaring sa mga kamag-anak. Yan ay pangkaraniwan na mayroong mga alitan, di pagkakaunawaan, pero hindi naman dapat na itanim natin sa ating puso't isipan ang anumang mga bagay na naging dahilan ng mga alitan na iyan. So kailangan na magkaroon ng kapatawaran, dahil kung mabubo ang mga hinanakit sa ating pamilya ay hindi ito nagiging magandang sitwasyon sa ating buhay. So marami mga tao nagsasabi, pangkaraniwan lamang naman yan sa pamilya, kaya hindi ko iniisip na yan ay makakapekto sa aking pamilya. Kailangan na ito ay ayusin agad sa pagitan ng pagpapatawad upang maalis ang anumang di pagkakaunawaan sa bawat miyembro ng pamilya bago pa ito lumala. Dahil minsan nangyayari ay kung kailang malalang malala na ang mga hidwaan, ang anumang mga alitan ay hanggang sa tuluyan na ngang makalimutan, ano, ito ay dahil sa hindi inilagay sa puso ang pagpapatawad. Ano, kaya wala na, hindi na nagpansinan. Kapatid, so huwag nating hayaan na magkaroon ng mga ganoong sitwasyon sa pamilya, sapagkat ang pamilya mo ang unang tutulong sa iyo pagdating ng panahon na ikaw ay nangangailangan. Kung maayos ang relasyon sa pamilya,
ay malaya na makapagtutulungan ng bawat isa. Sa katapusan, kailangan pa rin manaig ang pagpapatawad sa sino mang nakasakit laban sa iyo. Maring isang tao ay nakagawa ng napakalaking kasalanan sa iyo, iniisip mo na may karapatan ka naman na hindi siya patawarin dahil sa laki ng sala niya, subalit hindi magkakaroon ng pagkilos sa iyo ang Panginoon kung hindi ka makapagpatawad o kalimutan ang lahat ng mga ito. Patawarin sila hanggang sa umabot sa sukdula na maranasan mo ang kalinisan ng iyong puso, malayo sa anumang hinanakit o galit, at naroon ang panalangin sa kanila. Ayan, kaya hindi tayo makapagpatawad kasi baka hindi natin sila naipapanalangin sa ating Panginoon. At tamang pananalangin, di po ba? Hindi naman paggalit ka sa kanila ay ang panalangin mo ay sana ay mamatay na sila, o sana, baka naman ang panalangin natin ay negatibo. Huwag nating hayaan na mangyari ito, sapagkat nais ng Panginoon, mas nais ng Panginoon na kayo magkasundo kaysa magkawalay kayo o magkaroon ng anumang hidwaan sa inyong buhay. Kaya kailangan natin ang bagong simula ng pagpapatawad. Maraming tao ang hindi makalaya sa isang hindi mapagpatawad na puso. Maaring dinala nila ito sa mahabang panahon nang hindi man lamang na malaya na ito ay nakaapekto sa kanilang paggawa ng desisyon sa kanilang buhay. Para sa iba, hindi madali ang magpatawad, lalo na kung ang nakasakit sa iyo ay yung taong malapit sa iyo. Subalit, ayaw ng Diyos na lumaki ang galit at maging matigas ang iyong puso. Iniaalok niya na magkaroon ka ng bagong simula sa bawat isa na nakapaloob dito. Ang pagpapatawad at ang paghingi ng tawad. Ipinakita ng Panginoong Hesus ang magandang halimbawa ng pagpapatawad nang siya ipako sa krus at kutsiyahin ng mga tao. Nanatili siyang nagpapakumbaba at nakuha pa nga niyang ipanalangin ang mga tao nito. Sinabi ni Hesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Ano ba ang buhay na mayroong simula kay Kristo sa pamagitan ng pagpapatawad? Una, isinasaayos nito ang relasyon sa Kanya. Sa Diyos, sa pamilya natin, at sa ibang tao. Iniaayos nito ang relasyon sa pamagitan ng pagpapatawad. Pangalawa, hindi nananatili ang anumang sama ng loob o pagkagalit. Ayan, so di ba napakasarap noong namumuhay ka ng walang galit sa puso. Napakasarap mamuhay na may kapayapaan. Kaya alisin ang anumang galit at matuto magpatawad. Pangatlo, wala na ang pag-akusa o kahatulan sa iyong buhay. So walang condemnation, walang anumang mga judgment na mangyayari, sapagkat magiging panatag ang iyong kalooban sapagkat sa pamagitan ng iyong pagpapakita ng pag-ibig, pagmamahal at pagmamalasakit ay natutong magpatawad. Ayan. Ang bagong simula ay isang pagpapahayag ng iyong kalayaan at upang mamuhay na may pagbabago at malinis na puso. Lagi tayong pinagkakalooban ng Diyos ng pagkakataon na makapagsimula ng bagong buhay. Hindi dahil tayo karapat-dapat, kundi ito ay ayon sa Kanyang dakilang biyaya. So, para sa ating practical application, kapatid, so ito, alalahanin ang mga taong nakasakit sa iyo. Ayan. At ipanalangin sa Diyos na buksan ang iyong puso sa pagpapatawad at tanggapin ang mga taong ito sa iyong buhay. Ayan. Sino ba yung mga tao na kung saan ay nakasakit sa iyo at gaano man kalaki o kaliit ang kanilang nagawang kasalanan sa iyo ay iyong patawarin. Sa gayon, maging mapanatag ang iyong kalooban at mamuhay ayon sa naisin ng Panginoon sa iyong buhay. Sa pagkakilala ng plano ng Panginoon sa iyong buhay, nais niya na ikaw ay mamuhay na may kasiyahan, kagalakan, kalakasan, kapanatagan, kapayapaan sa iyong buhay.
At kapatid, inaanyahan kita sa isang panalangin. Ariin mong itong panalangin. Ninanais ko na ikaw ay sumunod sa panalangin ito at sundan mo yung panalangin ito para maranasan mo ang pagkilos ng Panginoon sa iyong buhay. Sabihin mo kapatid, tayo manalangin. Sabihin mo kapatid, salamat po o Diyos sa pagpapatawad sa aking mga kasalanan at sa pagpapahayag ng iyong mabuting balita at sa iyong pagkamatay sa krus. Ay nadama ko ang iyong walang hanggang pag-ibig sa akin. Sabi mo kapatid, humihingi ako ng dagdag na kalakasan at ng habag upang patawarin ang mga taong nanakit sa akin. Hinahayaan kong umalis ang anumang kapaitan, pagkagalit, paghihiganti at ang pagkasugat na aking naranasan. Ngayon ay aking hinahayaan na ang pag-ibig at kahabagan ang pumuno sa aking puso upang aking madama ang iyong kapayapaan. Pinapatawad ko na ang lahat ng mga tao na nakagawa ng kasalanan sa akin. Gayun din naman, pinapatawad ko na ang aking sarili. Salamat po sa kalayaan na aking nadama ngayon. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen kapatid, naway napagpala ka sa ating pag-aaral ito. At nawa sa susunod na ating mga pag-aaral ay patuloy mong subaybayan nito sapagkat nais ng Panginoon na patuloy kang pagpalain ng Panginoon at bigyan ka ng maayos na buhay hanggang sa kanyang muli pagdating. Salamat kapatid. God bless you and to God be the glory.